What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Kasama ko si Inday Mary Joy. Kaway, Inday. Ngayon po, ang gagawin po namin, papakainin po namin yung itik sa Bisaya, yung pato. Pakainin namin kasi yung pato, nanganak siya ng 8 sisiw ng pato, yung itik sa Bisaya po. At saka, kaway, Kuya Patrick. Okay, ako kami ng bigas, pakakainin namin ng... Wow! Ito po. Kami ng bigas. Ikaw, Joy. Ito po, kasi ni Joy. Dali. Punta namin yung pato, yung mga sisiw. Nandito po kami sa amin. Dito po. Hanapin namin yung mga pato, yung sisiw. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ay, Mary Joy, puntahan natin yung pato. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ngayon, ka-adventure, papunta na po sila. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik tik. Ito po, ka-adventure, papunta na po sila. Yung mga pato, tik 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 tik. So, tik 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 tik. Ito po yung tik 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 tik. Napakain na kinagat ka-adventure yung kamay ni Mary Joy niya. Tik. Po yung mga pato. Ito po yung binili kong pato. Ito po dalawa, yung laki at saka yung babae. Ito po yung sisiw nila po. Ito po malaki na po yung sisiw ng pato. Ito po. Ito po ka-adventure, kumakain po sila yung mga pato po, yung mga sisiw. Ito po. Ito po malaki na po yung sisiw. Ito po. Noon po binili ko ng tong dalawa, yung laki na pato at saka yung babae na pato po. Ngayon, may 8 na po sila na anak na sisiw. Ito na po. Malaki na po sila ka-adventure. What's up ka-adventure? Ito po. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. And don't forget to click the notification bell para makasunod pa kayo sa mga video ko. Ito po. Si Ate Mary Joy kumuha ng si Inday kumuha ng bigas. Pakainin. Kunti-kunti lang, Inday. Kunti-kunti lang. Kunti lang. Kunti lang. Ito po, nakikita natin po ka-adventure, kumakain yung sisiw. Ito po. Kunti lang. Ito po yung mga sisiw. Bibidak at saka inahin na dak. Ito at saka amahin. Lagyan ng bigas at Inday Mary Joy. Kain kayo. Lalaki na po yung alaga ng
nandun po sila Ate Maria at si Ate Christine. Ito yun pa naglilinis po sa kanilang bakuran. So, puntahan po natin yung dalawang maganda. Ito po, si Ate Christine at si Ate Maria. O, kaway, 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 kaway. Ito po, ang dalawa, si Ate Maria at si Ate Christine. So, puntahan po natin yung pato po. Ito. Hindi, lagyan, lagyan. Kaya pa to. Lagyan. Opo. Lagyan mo at inay. Doy. Ayun po, ka-adventure. Kumakain po yung pato. Nandito si Kaya Rimar. Galing ng hugas ng pinggan. Kaway, Kuya Rimar, kaway. Kaway. Kunti-kunti lang. Inday. Kunti-kunti lang. Opo. What's up, ka-adventure? Pinapakain ni Inday Merijoy yung pato. Mga sisiw po. Yung sa Bisaya, itik po itong tawag ng pato. Ito po. Nakain po namin. Kumakain pa po yung mga pato po. Ka-adventure. Naubos na Ate Mary Joy. Inday. Naubos na. Oh, kumakain pa po sila yung mga pato po, ka-adventure. Watch out po, ka-adventure. Kaway at Inday Mary Joy. Kaway, kaway. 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 Ito po, kasama ko si Inday Mary Joy. Nagpakain ng pato at saka si Kuya Patrick. Oh, lagay. Lagay mo doon. Oh, wag. Patrick, wag. Ito po yung tawagan ng mga sisiw pagpapakainin na namin. Tik tik para lumapit sila. Ito po, lumapit po. Tik. Ito po yung sisiw na lumaki na. Ito po. Tik. Ang itlog nila, pag mag-iitlog na po yung pato, pwede po gawin ng balot. Yung itlog nila po, yung sa Bisaya, yung itik. What's up, ka-adventure? Ito po, malapit na pong matapos kumain yung mga sisiw at saka yung inahin ng mga pato po. Ito po.
Okay po, doon na lumakad na po sila kasi natapos na silang kumain po. Kung makikita natin, lumakad na po yung mga sisiyo at saka yung pato po, yung inahin po. Tara po. Punta na po sa doon. Maghanap ng ibang pagkain po. Okay, what's up ka-adventure? Sana nagustuhan yung video ko. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. God bless po. Salamat po. Thank you po.